Hi, mommies. This is Mommy Pawa Voice, Mom Diaries. So, before we start, magpapasensya na ako kung may marinig kayo mga aso dyan to begin anything. Kasi, alam nyo na, hindi pa tayo level up. Wala pa tayo mga microphone na magagamit na hindi nakakasagap ng mga ganyang distraction sound. So, well, anyway, for today's video, bibigay ko sa inyo yung honest review ko sa ginagamit kong pump. Actually, kung napanood nyo na yung mga other reviews ko about sa mga pump and anything, gumagamit talaga ako ng mga pump dati, yung may mga flanges, bottles, yung mga regular pump before I switch sa wearable pump kasi nag-back to work na ako and sobrang convenient kasi ng paggamit ng wearable pump. Walang tubing or anything na nakahang sa breast mo, kundi ipapasok mo lang talaga siya sa bra mo. Tapos, yun na, nagpa-pump ka na, pwede kang maglahat, pwede mong gawin yung trabaho mo. Actually, pwede rin sa bahay, gumagawa ka na household chores mo. And, wala, hindi ka naka-stuck sa wall. So, I'm using Imani Ito talaga during na nasa trabaho ako. So, in this video, sasabihin ko sa inyo kung sa dami ng wearable pump na natry ko, si LV, generic pump, Yuha, name it, natry ko na yan. Pero kay Imani Ito talaga ako nag-stick. So, yung mga pros and cons na sasabihin ko. So, ayan. Syempre, ang first pros na nakita ko dito kay Manny ay ito. Syempre, wearable pump siya. So, napaka-convenient niya for a working mom like me. Even nga, kahit hindi kayo working mom, kahit nasa bahay kayo, kasi ang hirap mag-pump ng milk na may tube, tapos okay, nakasaksak ka lang. Pero dito kay Imani, ito actually nagamit ko to kahit nagsha-shopping ako, ha. So, ayan. Napaka-convenient niya. No tubing, no bottles, walang nakahang na flanges, lagay mo lang siya sa bra mo, and then yola, nagpa-pump ka na. So, yung next naman is napaka-silent and discreet niya. Hindi siya maingay. So, i-on natin siya para marinig nyo din. Diba? Marinig nyo ba? Diba? So, parang halos wala. So, ayan. Meron kasing mga wearable pump and pump na, alam nyo yun, yung katabi nyo madidistract kahit medyo malayo nga. Tapos yun, magigising si baby nyo kung nagpa-pump kayo ng madaling araw, diba? So, ito si Imani Ito, pwede nyo siyang gamitin na kahit tulog yung baby nyo, nasa work, wala kayo madidistract. Na hindi nga nila alam na nagpa-pump ka na. So, yung next naman, yung sinulat ko kasi para wala akong makalimutan, is yung kanyang battery life. Alam nyo ba na nagpa-pump ako sa work 3 to 4 times? Minsan 4, pero mas madalas yung 3. So, yung pump time ko is, minsan umaabot siya ng 30 minutes to 1 hour. Pero, at dito kay Manny, ay tumatagal talaga siya ng whole day. Imagine na, ang work ko is 7:30. Minsan nasa work na ako 7:30, tapos umuwi ako almost 6. Tapos, mga 3 to 4 times ako mag-pump, diba? And then, meron pa rin siya. Actually, sa bahay, nagagamit ko pa rin siya. Siguro mga 1 to 2 session, nagagamit ko siya. So, ganun ka, ano yung battery niya. Katibay yung battery niya. Tapos, ang kagandahan pa sa kanya is, nagagamit ko kahit yung sa ano, battery ng, ay yung charger ng cellphone ko. Kasi Type-C siya. So, pwede siya sa mga cellphone charger nyo. If ever na maiwan yung charger niya. Pero ako kasi, ayoko nung maraming dalang charger. So, ang dala kong charger is yung charger ng cellphone ko. Then, chine-charge ko na rin siya dun. And then, yung next naman is yung pwede akong mag-pump while sa iglaying. So, diba? Kasi tayo mga mami, sirap tayo mag-pump. Lalo na kapag medyo sobrang clingy ni baby na gusto niya hanggang pagtulog niya, katabi niya talaga kayo. Tapos, onting galaw niyo, magigising siya. So, hindi ka nakakapag-pump. Medyo engorged na yung kabilang side box, yung isang side lang yung gusto niya talagang dedean, diba? So, ito kay Manny ito, hindi siya nag-i-spill, hindi siya nag-leak. Yan. Except na lang ha, pag umabot dito sa may spout niya. Kasi ganyan yan, diba? Pag naka-sideline ka. So, kung sobrang dami mo talagang na-pump na, so, dun lang siya. Dito lang talaga siya lalabas. So, ayan. Yung next naman na pros ni Imani ito sa ibang wearable pump is, no screen siya, pero meron siyang light indicator. So, ayan, open ulit natin siya para makita nyo. So, ayan, meron din siyang memory function. Actually, ito kasi yung huling session ko. Ayan, na expression mode. Hanggang 2 lang ako. And then, yung massage mode. Isang ginagamit ko. Ayan, 3. So, hanggang 5 level siya. Tapos, ayan, ganyan. Diba?
So, yun yung kagandahan niya. Kasi mayroon mga wearable pump and pump na wala man ng, wala ng screen, wala pang light indicator. So, parang medyo mahirap na tansyahin kung saan ka ba mas okay na level, na massage mode, na expression mode. So, kay Imani I2, alam ko na dapat ang massage ko is level 3 and then yung expression mode ko is level 2. So, ayan. So, yung next naman, alam nyo kasi kapag working mom and pumping mom ka, minsan hindi mo alam kung ano yung magpapasuko sa'yo, yung paghuhugas ba ng pump o yung paggising mo ng mga madaling araw o pagpapump mo. So, dito kay Imani I2 kasi, sobrang dali niyang linisin, diba? Ayoko din kasi yung pininis ng bote. Alam nyo, hirap-hirap niya kasi anahin mo pa, kukuskusin mo rin talaga. Siyempre, kailangan mo kuskusin para kay baby, diba? Pero, yun talaga, ayoko ng bote na ever since na nag-wearable pump ako, parang napaka less hassle na sa akin ang paghuhugas kasi onti lang nilinisin ko. Tapos, napakadali pa niyang linisin kasi, diba, yung cup niya. So, yung parts ni Imani I2 is, ito lang, cup, yung kanyang flange, ayan, yung kanyang valve, ayan, yung diaphragm niya, and then yung linger niya o connector. So, 1, 2, 3, 4, 5, yan lang yung hugasan niyo. Tapos, napaka-easy access pa niya sa, di ba may foam tayo, ayan, sponge pala, ayan, diba, ang dali niya hugasan. So, yun. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. Napakadali niyang hugasan. And since nasa work ako, kailangan mabilisan din yung hugas. Sa bote, hindi. Natry ko kasi, nung mga unang days, weeks ko sa work talaga. Ang gamit ko na yung Spidella Freestyle. So, every time magpapampa ko, mayroong batters, may mga connector. Medyo na-hassle din ako. Hassle na kasi nakalabas siya, diba? Tapos, hindi kasi ako nagpapampa outside ng office. So, office talaga. Medyo hassle siya kasi nakakita talaga yung mga bottles niya. Alay dito kay Imani I2 na nasa brown mo lang. Tapos ang dali niyang hugasan. So ayan, pasensya na kung may mga narinig yan mga kayong kung ano-ano. So ayan. Alam mo pa na gusto ko dito kay Imani I2 is yung kanyang pagiging ayan, plastic, hindi silicone. Actually, ayoko talaga ng silicone. Kasi medyo kailangan mo na iba yung pag-iigit kapag gamit mo yung silicone. Kasi una, kapitin siya ng alikabok. Nagamit na ako ng silicone talaga and mas mahirap siyang hugasan. Tapos kailangan talaga well taken care of kasi hindi mo siya pwede UV, hindi na siya pwede sa masyadong mainit, di ba? Pero dito kay Imani I2, ilang months mo na siyang gamit. Tapos ni-UV ko siya. So hindi kasi siya, hindi pwede kasi siya sa UV, yung mga plastic na ganito. And hindi hassle kasi pwede mo nang ilagay doon tapos automatic dry and then UV. So, may sterile na rin siya, diba? Ang sulod na nagustuhan ko kay Imani I2 is yung kanyang local warranty. So, itong si Imani I2 is mabibili nyo siya sa www.imani.ph. So, kung bibili rin kasi kayo ng mga breast pump, dun kayo sa may warranty. Kasi, anytime na masira siya o magkaroon ng problem is meron kayong babalikan. Hindi masasayang yung pera nyo, diba? Kasi madali nyo maibabalik, papalitan nila ng bago. So, dito, meron siyang 1-year warranty. So, kung bibili kayo, diba? So, ayan. Free shipping din siya kung gagamitin nyo yung code natin na WISEMOM. So, free shipping na rin siya. Siyempre, mas naka-less na rin kayo, diba? And malaking tipid na rin kasi mahal din na shipping ngayon. Lalo na pag gagamit ka ng mga courier ng mga motorcycle para mapabilis makarating sa inyo. So, ayan. Basta mga mommies, be a wise mom. Kung mag-i-invest kayo sa pump, dapat yung may local warranty and yung alam nyo matibay. So, ito si Imani I2, subukin na siya. And then, may local warranty siya for 1 year. So, ito naman, it costs 9,950 sa kanilang website. So, www.imani.ph. Mabibili nyo siya. Pwede siyang bilhin ng pair, pwede lang ng per piece. Pero medyo mapapahamahal kayo pag per piece. So, I suggest na pair na lang. Tapos, if ever naman na, di ba ako kasi, 13mm ako eh. Minsan 15, minsan 13. Pero mas okay ako sa 13mm. Pero gamit ko is 25mm na flange niya. And hindi masakit, walang pain. Unlike doon sa mga na-try kong wearable pump, grabe lahat na-try ko, insert, kung ano-ano, mga video cushion ba yun, mga ganun. Trinay ko, masakit pa rin siya. Pero dito kay Imani I2, wala akong gamit. Imagine, no pain at all. So, if ever din naman na hindi kayo
compatible dun sa flange niya ng 25mm. Meron silang insert na 19 tsaka 21. So, pwede nyo siyang gamitin. So, ayan. Alam nyo ba, isa sa pinaka favorite pros ko dito kay Imani i2 is, ayan, di ba, pwede siyang wearable pump. Yan, pwede siyang wearable pump. Yan, tapos, if ever naman na biglang malobat tong motor nyo or maiwan mo siya sa bahay tapos meron ka namang motor na dala na iba, alam mo, napaka-versatile niya, oh. Di ba, pinalitan ko lang siya itong white cup na to. Mabibili nyo din na siya, eh, kay Imani. Tapos, sadan, oh, di ba, pwede mo na siyang gamitin hands-free cup. Tapos, gamit yung motor na dala mo. So, ayan. O, oh, diba? Tapos, gagamit ka lang ng motor na iba. Tapos, kagandahan na ito, pwede siya, compatible siya with any, compatible siya with any pump. So, kasi, pag pumping mami, mapumping mama ka, pwede mo, ano ka na eh, masyado ka na magaling sa mga hake, diba? Kukunin mo lang yung tubing na ginagamit mo dun sa motor mo. And then, pwede mo nang gamitin. So, ganun si, honey. Sobrang versatile niya. Pwede mo siyang gamitin ganito, hands-free ka. And then, pwede mo rin siyang gamitin na wearable pump. So, yun yung pinaka-favorite ko na pros na nakita ko sa kanya. Sobrang galing niya. Sobrang ganda niya. So, kailangan mo lang bumili ng ganitong white cup niya. Diba? So, ayan. If ever, mamis, na nagustuhan nyo si Imani i2 because of my review, pwede kayong mag-head over sa kanilang website, www.imani.ph, and bumili ng kanilang pump. Ayan. So, I hope nagustuhan nyo yung aking reviews about Imani i2. And if you like my video, pwede nyo panoorin yung ibang other videos ko and subscribe to my channel. So, I have page also sa FB, Instagram. So, pwede nyo akong i-follow doon. What is Mom Diaries? Then, nagpo-post ako doon na iba't ibang parenting tips, baby 101, and yung mga vlog ko about breast pump. So, thank you so much. And don't forget to like, subscribe, and share. Bye-bye! Ayan, tapos na tayo sa pros ni Imani i2. So, ngayon naman, punta tayo sa cons niya. Actually, wala naman kasi akong nakitang cons sa kanya bukod dun sa pagiging bulky niya. So, mayiging ano kasi, alam mo yung may hero ka, may ginto ka. Actually, sabi niya ng boss ko, napapatingin talaga sila kasi ang laki daw ng boobs ko. So, kung ikaw naman ay hindi naman ganun kalakihan yung boobs mo, alam mo yun, yung hindi tayo masyado pinagpala. Ako hindi ako masyado pinagpala. So, talagang okay na okay sa akin si Imani kasi napapalaki lang naman niya yung boobs ko. So, pag nakalagay kasi ito sa bra nyo, di ba, yan yung bra nyo nakaganyan. Hindi yan yung itsura niya. So, ayan. Pero, sa akin naman kasi hindi siya masyadong cons kasi okay lang na ano naman ako, convenient ako, and then yun na, napapatingin nga lang sila kasi nakakaano siya, nakakaiba na siya ng boobs.